Cover speech. Sa pagpatag ng bawat oras ay ikaw ang inisip-isip ko. Hindi ko mahinto, titig ng puso, ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto, na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay takal, ngunit ngayon nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko, ikaw. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Magaling mo alata, kuya. Hanabakan taong kuya. Uyan niya tan. Kareran kuya. O, sige rod kuya. Yes. Baka sarap. Ano kuya ito cover speech niya? Hello! Ay! Sa una yan. Esperanza dahil maganda ka, minamahal kita. Abay ngay nakasijilikan kang tao! Isuman! Baday magdali na agay! Esperanza ka siya tao! Baday! Magdali na garot natin pagtugtog kung ako ng gabi Hanggang ngay! sa dulo ng mundo, mahal kita. Mahali ka no! Ang dalaga na! Kasabali din kapil mo ang kanta, kasabali mo sa kantang tao! Ang dalaga na Esperanza! Magdali na din kapil ko! Ipayas ka mo lang anangan! Kasi ataw nagalas na mga dinsunan! Mahal kita! Esperanza! Hindi kailangan ang boses ko. Ulit na ka. Gawin na ka. Bagay lang.